guys, today I decided to make a video. Oh my god, nakakahiya. Hindi, um, nag-decide ako mag-video today because I ordered a gel nail set from Lazada, Thailand. So I ordered it 2 days ago. And then, ngayon nandito na siya by Carry Express. Ang bilis, diba? Why I order my own gel nail set. The other day, I decided because naisip ko na ang laki na lang ginagastos ko sa gel nail polish. So, naisip ko, why not bumili ng sarili, diba? And do my own nail art the way I want it. So, yeah. So, here, I will unbox it and let's see what's inside. Paano ba? Ganda. Nice packaging. So here's my receipt. They have receipt. This is actually from Nails Pop. Thank you, Lazada, Thailand. Not sponsored. I buy it. I bought it. Sorry sa video. First time ko mag-unbox ng products. Naengganyo lang sa mga vloggers. Nakiki-vlogger na din. So, here, ang item, meron siyang mga glitters for nail art. Oh, here. Tumigil. Ayan, kita nyo. Kita nyo. Ang ganda niya. So, here, I have the gel nails polish. 2, 4, 6. Six colors. By the way, I chose this color. They messaged me that I can choose the color I wanted. So here, and then here there's a free, stars design. And this one, there's 2 nail polish as well. I think this is the base coat and the top coat. And this is the UV nail lamp for drying the gel polish. And manual. That's cool. They have manual, simple manual on how to do it. Yeah. So cool. What's this? Oh, cool! I received a voucher. Voucher from Nail Spa. Thank you.
Yan. That's it. Wala na. Wala nang laman. Ang ganda. Excited na ako gawin. Gagawin ko siya later. Kasi yung kuko ko, ayan. Ang haba na niya. And yung polish natutuklap na. Natutuklap na siya. Excited. And then later papakita ko sa inyo yung nail art na gagawin ko. Let's open this UV nail lang. Kung anong itsura niya. Ano ang itsura niya, diba? Tape. Super protective yung pag-package sa kanya. So, it's really good. So, here. Ayan. Ayan siya. UV 2-in-1. 2-in-1 UV LED lamp. Ayan, I ordered, there's two colors of this, pink and white. So, I ordered the white one. So, ayan, ang ganda. Sana gumagana siya. Testing ko siya mamaya. And, yeah. That's it. Dito, let's see, buksan natin kung anong laman nito. Ang dami niyang laman sa loob. Oh. So, ayan siya. Nail file. Nail file. OPI. This one, like a tape. Pang-design din sa kuko. Ito, yan. Pag gagawa ko ng mga pang-sample na design, ha? Pwede na pang-business. Pagpagawa kayo sa akin ng nails nyo. Why not? Let's see. Baka karirin ko na itong pagiging nail artist. Ayan, merong mga stone, rhinestone. Saka, ito ata yung pangtanggal sa sa old gel nails. Ang galing. Try ko yan mamaya. Ayan, ito yung mga, wait lang. Pencil. Hindi ko alam kung ano to. Para saan ba to? May pen. Parang pencil. Pero wala namang Yan. Ito. Yan. Para hindi siya magdidikit-dikit. Tip guide. Ayan. Pwede para sa mga pang French nail. At ito. Pusher. Oh, good. Meron siyang pusher. Tsaka stick na para pang kuha sa mga glitters or design. Mga ganyan. Ayan. Ang ganda. Yeah, I can't wait to try it na. So, let's try it. Thanks. That's it. Thanks for watching.